Para ano ilang number yung tinarapan. Yan na. 109. Participants 109. Ay, 110 pati yung dito. Ubus na yung battery. Ubus na yung battery. Isang ikot lang naman yan eh, no? Ride. Fan race. Pag sa araw. One love.
Diretso na tayo sa Nusinon. Bibilis ah. Bilis ng babae oh. Batak na batak kakabike na. Yung kasama natin nandun sa unahan. Bilis na. Bilis ah. Dapat makasabay ka sa mga yun. May mga hatak-hatak ka lang. Huwag lang ganito. Sarili mo. Yun. Palyado na rin. Ano yun? Ayun, ayun. Bearing na yun. Hindi lang nakatawa no. Taas mo. Hindi nakakambyo maigi. Oo.
Layo pala. Tipidan naman ang gulong. Pang trail yan, bigat niyan. Uy, sorry. Tingin ako rin. Pumasok na kulisap ng ilong. Traffic sila. Oh, traffic sila ano.
Maraming gagamba rito ah. Sige.
Wala. Madami ka lang nilakpag nun. Oo nga. Ha?
eh. Bakit ng babae na yun? Oo. Ilang kilometro na kaya to? Ewan ko lang, hindi ko nakaset sa ano eh. Strava eh. Nasa 5 na kaya? Mga 10 na to eh. Kaya? Oo.